maintindihan kung bakit pinakain kaagad ng finisher. Is it because gusto nilang ibenta kaagad yung baboy, or ano, paano nila, o ano yung talagang rason? Kaka 2 months pa lang na baboy, mga kabagis, finisher na kaagad yung pinakain. So ano na yung pangit na epekto or yung resulta kapag maaga nating pinakain ng finisher yung ating mga alagang fatty nyo. So yun, pag-usapan natin yung umaga, mga kabagis. But before anything else, make sure na nakapag-subscribe na kayo dyan, mga kabagis. Please do support our channel. Please subscribe, like and comment, mga kabagis, para ma-recommend tayo ni YouTube sa mga may interest na the same dito sa ating pag-alaga ng baboy. Just keep on watching. Tayo, no? So explain ko, mga kabagis, yung tanong na yung mga alagang fatteners pinakain kaagad ng finisher na kaka 2 months pa lang. So ano ba yung resulta dyan, at ano ba yung nasabi natin dyan, mga kabagis, no? I-recommend ko ba yan, or maganda ba yan sa ating mga inalagaang mga fatteners? So first and foremost, mga kabagis, hindi ko maintindihan kung bakit pinakain kaagad ng finisher. Is it because gusto nilang ibenta kaagad yung baboy, or ano, paano nila, o ano yung talagang rason? So for me, ang mga stages kasi ng feeds, mga kabagis, meron yang naka-bracket na number of days, number of months ng ating mga alaga. So kung meron kayong mga feeds na binibili, mga brand na mga feeds, mayroon yang mga naka-bracket. So normally, yung finisher na tinatawag, naka-bracket talaga yan sa 3 to 4 months na ng mga baboy. Or mayroon pang hanggang 5 months, no? Pakainin ng 3 to 5 months na mga edad, yun yung mga pinapakain ng finisher. Which is, yun yung dahilan kung bakit gusto nilang i-adapt yung mga ganong klaseng setup sa stages ng pakain, mga kabagis, is because gusto natin na maganda yung presentation ng ating karne. Yun talaga yun. Kasi ninyo-neutralize ng finisher yung taba ng baboy, para napansin niyo yung may bili kayong baboy na kahit sa taba, mayroon pa rin laman. So yun yung reason kung bakit magandang pakainin ng finisher. Talagang ipaano ng finisher yung taba, maging ano siya ba, magandang tingnan. Hindi ganun kalaki yung taba compared sa laman ng baboy. At saka, yun din yung dahilan, mga kabagis, na yung mga kung ano yung mga pinakinakain ng mga baboy sa grower stage na feeds, iba kasi yung mga sangkap dyan. So sa finisher, kumbaga lahat na ninyo-neutralize niya lahat, no? So ang masasabi ko dyan, kung mag-finisher tayo ng maaga sa baboy, para na rin nating sinasabi na nililimit natin yung potential supposed to be ng grower feeds doon sana sa kainin ng baboy that age na 2 months. So for me, kung hindi kaya na pakainin yung baboy natin ng finisher at maibenta na kaagad ng maaga, katulad sa doon sa example ko sa dalawa ko dito, nakakabenta ko lang mga few days ago, hindi na yun nakakain ng finisher, mga kabagis, grower lang yun, 2 months na benta natin, okay naman na. So ang sa akin lang talaga, ang take ko dyan, kung kaya natin pakainin ng finisher ng at least 2 weeks to 1 month, then pakainin natin. But kung hindi na kaya, no, at maibenta na kaagad, then be it. Iano mo na lang. Ibenta mo na lang. Huwag na lang natin na in 2 months, pakainin kaagad. Ang resulta kasi dyan, mga kabagis, hindi man maximize ng alaga mong fatteners yung potential ng paglaki niya at pagbigat niya using grower feeds. Kasi yung 2 months na yan, nasa grower feeds pa kasi yan, eh. So yun yung ano ko, yun yung point ko doon. Kaya nga, example ko doon sa aking dalawa, hindi na yun nakakain ng finisher, but ang ganda ng timbang at ang laki na ng baboy. So yun naman ang bottom line, kasi bakit natin siniswitch at pinapakain ng tamang feed sa tamang
edad, sa tamang stages, is because we want to maximize the potential ng ating baboy sa bigat nila, sa timbang nila. Yun yun. So kung pakainin mo kaagad ng finisher ng maaga, then nililimit mo yung potential ng grower feeds mo. At ang ending dyan is hindi mo makuha yung tamang timbang na gusto mo sa baboy mo. So wag nyo nang isipin yung finisher. Kung maibenta nyo na lang maaga ng 2 months, then ibenta nyo na. Wag nyo nang i-finisher yun. Ang again, yung finisher na yan is importante lang yan once maedad na yung baboy natin. Kasi kung maedad na yung baboy natin, mga kabagis, lumagpas na siya ng 3 months to 4 months, tapos grower pa rin yung pakain mo, then expect ka na napakakapal ng taba ng baboy mo. I hope you naintindihan natin yung punto doon. Yung 2 months na yan, hindi pa yan ganoon kataba ang baboy. Bakit mo i-finisher? So yung purpose talaga ng finisher, yung instead na lalaki yung baboy sa ganun kalaki na mas marami ang taba kaysa laman, then tulungan tayo ng finisher feeds na pagandahin yung karne natin kahit may edad na yung ating mga baboy. Yun yung talagang pinaka main purpose ng finisher. So ang tanong ko, bakit kayo nag-finisher 2 months pa yung baboy nyo na wala namang masyadong taba? So yun yung pinaka question ko doon. So I hope clear yan, mga kabagis, no, na mag-finisher lang tayo the moment na umabot na tayo ng 3 to 4 months na mga alagang fatteners, na ganun edad na sila pero hindi pa rin naibenta. Kasi nga, for example, maraming stocks, no, mahirapan tayong i-dispose or mahirapan tayong ibenta kasi maraming mga naka-line up na ganyan. So that's the time that we have to feed them with finisher para kahit may edad na, kahit matagal-tagal na sa atin, maganda pa rin yung karne. Wala masyadong taba yung karne ng ating mga alagang baboy. So yun yung pinaka main explanation ko dyan, mga kabagis. And I hope na intindihan natin na kapag bata pa yung ating alaga, 2 months pa lang, nothing to worry about the taba, at hindi na kailangan nating i-finisher yan kung maibenta natin ng maaga. So I hope na-explain ko ng tama yung tanong. Basain natin sila konti, mga kawin, kasi napaka-dry na. So ito yung ginagawa natin sa mga ganitong edad na ng mga baboy. Paliguan natin sila once in a while. Basin ninyo ano yung sahig ko, makintab. Kasi nga gusto ko madali lang siyang linisan. At maraming nagtatanong kung hindi ba mapilayan sa dami-daming batches na dito, mga kabagis, ng mga biik at baboy natin na fatteners. Wala pa naman tayong case na napilayan sila dahil sa slides. Na siguro kung hindi ito maganda at hindi ito advisable sa mga gagawing gelt or inahin, kasi nga malaki, mabigat na sila, yun, mapilayan talaga. Pero sa mga ganito na gawin lang fatteners, ilang months, ibenta na kaagad, then okay lang yung ganitong kakintab yung sahig, no? Sinadya ko talaga yun kasi ang hirap linisin kung hindi makintab yung sahig. Lalo na saan-saan na sila mag-dumi kung malaki na. So, yan yung purpose ko dyan, mga kabagis. So, i-mention ko na rin yun, nagtanong regarding sa wet feeding at dry feeding, paano yung transition or switching. Ang akin po, kahit hindi na kayo mag-switch hanggang maibenta yung baboy nyo sa dry feeding, okay lang yan once 24/7 available yung tubig natin. However, kung wala tayong tubig na 24/7 kagaya niyan na may pig drinker, then ang advice ko sa inyo, i-try ninyong sanayin yung baboy ninyo sa wet feeding para mayroon na silang mainom na tubig habang kumakain, o may tubig na sila sa kanilang feeds. Kung wala namang available na 24/7 na tubig. So yun yung ano ko, but again, lahat ng ano sa wet feeding or dry feeding na yan, ano yan, mga kabagis, sanayan lang talaga. Kung sanay talaga yung baboy natin na dry feeding, din i-dry feeding natin. Kung ayaw nilang kainin yung feeds na basa, kasi yung dalawa kong baboy na nakakabenta ko lang dito, yung sinundan nito, kung mabasa yung kanilang feeds, mga kabagis, ano, hindi na nila kinakain.
pinabayaan na lang nila hanggang mapanis kung mabasa. So kailangan dry talaga yung ano ko, yung pagkain ko sa kanila. So yun. Well, so thank you so much mga kabagis for watching. I hope nasagot ko yung tanong regarding sa pag-switch natin sa finisher ng madalian o maaga, na wala naman sa purpose at sa rason kung, di ba? So huwag na nating madaliin, kasi sa pagkaalam nila, bibigat daw yung baboy nila kung i-finisher ka agad kahit 2 months. Hindi po. Hindi po yun ang dahilan, at I hope na naintindihan yung explanation natin mga kabagis. Thank you so much again for watching.